Hello guys! Magandang hapon, Pilipinas. Ito si Mike Paduat. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest update, special coverage ng tropical storm na Sebastian with international name Penha. And ito po ay para sa ngayong araw po ng Webes, Pebrero 5, 2026. Ito po ang Tagalog version. Pinilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at Naga College Foundation. If you want the English version, just click on the link here. And if you're watching via Facebook, just search on our postings for the latest on the English version, simultaneously released when we release the Tagalog version. At ito po ay pinaglilingkod din sa inyo ng Aboitiz Power at ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Leni Robredo and our Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Well, malapit na po maglandfall itong bagyong Sebastian. Yung kanyang mga kakapal na kaulapan ay tumatawid na po sa Mindanao, kaya nakakaranas na po malalakas na ulan sa gitna at hilaga at kanlurang Mindanao. Damay na po pati sa may Zamboanga Peninsula dahil po may moderate to strong wind shear na kung saan nadi-displaced yung lahat ng ulap niya to the west. Kaya may mga bagong rainfall warning na yon doon sa may central at western Mindanao sa latest na yon ng ECMWF rain model. At ito yung fast animation mula sa tropicaltidbits.com at nakita ninyo na halos walang kaulapan po dito sa may eastern side ng kanyang sirkulasyon dahil po sa malakas na wind shear, lahat po niyan ay nasa west ng kanyang low level center. Kaya kung daanan kayo ng low level center, saglit lang po yung ulan kasi kulang lang yung kaulapan niya dito. Ang lahat ng kaulapan niya ay nasa may northern at western portion ng kanyang circulation. At ito yung fast animation mula sa windy 24-hour loop. Yan po, ang kita niyo yung pag-organize niya. Medyo nahirapan pa rin siya mag-organize. Kulang ng ulap dito. At kung ipopost natin ito, nakikita nyo dito, itong mga kidlat na ito. Ito po yung mga areas kung saan nandyan po yung mga heavy to intense or extreme rainfall na more than 100 millimeters kapag tumagal ito sa lugar ninyo. Although dumadaan lang po ito, pwedeng umabot po rin ng lampas 100 millimetro ang ulan. May forecast nga ang Pag-asa, aabot ng 200 millimeters yung ibang areas. So ito po ay inaasahan dadaan po dito. So baka magkaroon po ng rain event na yung gabi dito sa may Caraga at Northern Mindanao. So kababayan natin sa may bahagi po ng dito po sa may Butuan, okay, Gingoog, dito rin sa may Cagayan de Oro, sa area ng Misamis Oriental, and dito rin po sa may Bukidnon, lalong-lalo na sa may Surigao provinces, at ibang portion po ng Davao region, yung northern portions. Mag-ingat po kayo dahil may mga possibility na mga malalakas po dyan ng mga intense rainfall overnight na posibleng magtaas po ang mga ilog ninyo, ang mga lakes, at gayon din po yung mga nasa flood-prone areas. So please take all necessary precautions. I hope na naka-evacuate na po yung mga nasa hazard-prone areas. At narinig natin sa balita kanina, sa tanghaling balita na marami na kan po nag-preemptive evacuation, which is good news dahil po delikado po ang mga dalang ulan nitong bagyo. Although mabilis, bukas po ay nandito pa rin po yan sa may bahagi ng Cagayan de Oro o dito sa may malapit sa Camiguin ang exit ng bagyo mga bandang 8 AM. So inaasahan po ito tatawid dyan. Papakita natin sa inyo mamaya yung ating latest storm track. So yan po, yung maitim na yan, yan po ang pinakagrabing rainfall. Inaasahan po overnight, dadaan pa po yan dyan. Ang Visayas naman po ay bukas, Friday hanggang early Saturday, may mga malalakas na ulan na inaasahan. Okay? So ito po yung oceanic heat content, yung tropical cyclone heat potential. Hindi na masyadong kainitan, although na may maintain yung kanyang lakas na umabot na yun ng 75 kph, yung kanyang tropical storm force winds. But once na tumama yan sa kalupaan ng Caraga, ito po ay hina. Pwedeng maging isang minimal TS or isang tropical depression na lamang. At ito yung kuha kaninang umaga, alas 9, mula sa tinatawag nating microwave image ng US Navy, NRL, Naval Research Lab. At nakita nyo dito, ang center niya ay banda dito po sa area na ito. Okay, nandito po siya. Yan. So na yun, nandito na po siya at patungo po dito sa may bahagi nito ng Mindanao. So yan po ang
ang circulation. Okay? Yung tinatawag nating parang ultrasound or X-ray vision ng bagyo para malaman nyo kung saan talaga ang low level circulation niya. Kasi nakikita natin sa satellite yung mid to upper level clouds. So ito po yung purple color. Yan po yung mga intense rainfall. Mga overshooting tops po yan. May mga vertical hot towers na may mga malalakas na ulan at konting bugso ng hangin na pwedeng umabot ng 100 kilometro bawat oras. So inaasahan po dyan na dadaan po yan dito sa may northeastern Mindanao, sa may Surigao provinces na yung gabi. At yan po ang latest na yon. Ang purple, yan po yung mga intense rainfall. So mag-ingat po kayong lahat dyan sa Mindanao sa pagdaan ng bagyong ito na yung gabi. At yung wind shear ay medyo nagpa-fluctuate, mataas at moderate. But for the rest of the 5-day forecast, ito po ay manatiling malakas ang wind shear at makakatulong ito sa paghina nitong bagyong si Basyang. But take note, grabe po ang dalang ulan nito, up to 300 millimeters kapag sumabay po kayo within 24 hours sa galaw ng bagyong ito. Okay, ito po yung wind forecast ng mga models. Halos maintain po nasa 35 to 40 knots or 65 to 75 kph. But pagdating sa February 7, 8, ito po ay babagsak bilang isang TD or eventually into a remnant low. Okay, and then ito po yung tracking niya. Dito yung ating tracking. Okay, ito yung kaninang umaga. Gagawa tayo later pagkatapos natin ng YouTube update. So, yan po ang magiging track niya. Dadaan po sa Bislig early tonight or late tonight. Depende sa kanyang pagkilos. Medyo bumilis kasi, so baka tonight na yan. And then 2 a.m. dito sa may Northern Bukidnon. At lalabas po dito sa may Cagayan de Oro bandang alas 8 ng umaga o alas 5 ng umaga bukas. And then pag umakyat siya, pwedeng tamaan po itong area po ng Southern Negros at Southern Cebu. Kaya nasa cone of uncertainty sila. Kasi ang tracking niyan ay pwedeng gumalaw pataas or pwede siyang gumalaw diretso dito sa may Zamboanga del Norte. So lahat kayo dyan sa Zamboanga del Norte, sa may Zamboanga Peninsula, mag-ingat po. Kasi kahit saan po dumaan ng bagyo dyan, magdadala po itong malalakas na ulan sa area po ninyo. Dahil pagdaan dito ng bagyo, hihina yung wind shear, kaya baka mag-develop pa mga thunderstorms within the circulation nitong bagyong si Basyang. Ang problema ng mga mahihinang bagyo, matitindi ang mga severe thunderstorms sa sirkulasyon nito. So, magkakos po ito ng mga severe flooding, flash floods sa mga low-lying areas. And hopefully, sana hindi mag-pray po tayo na hindi mag-ulit yung nangyari kay Sendong noong 2011. Okay? Which is 15 years ago. Matagal na rin po. But sabi nga, may nauulit po historically sa tinatawag nating climatic variability ng mga bagyo. Talagang nauulit po ang mga ganitong situation. Lalong-lalo na ngayon, meron tayong La Nina. Okay? Pag may La Nina, grabe po ang mga rain-bearing systems like itong mga bagyo na dumadaan po ng Mindanao. Okay, ito yung track ng Pag-asa, similar din pero ang tracking nila more on Dumaguete and Southern Negros ang daan. Then JTWC ganun din po. While ang Japan, same din. Ang binabase natin yung latest output as of 4 p.m. na yon, kaya medyo south ang tracking niya. So baka ang latest natin dito rin sa baba. Ang Taiwan Central Weather Administration ay pinapakita rin dito ng tracking niya ay dito sa may similar sa track natin sa may coastal waters ng Zamboanga del Norte and daan. So we will wait and see what will happen sa kanyang sirkulasyon dahil medyo sabog ang kanyang development. Ito yung ensemble ng ECMWF sa left at sa right naman yung GFS model. At nakita nga natin yung latest na 8 a.m. run nila na lumabas kaninang 1 to 4 p.m. ay kitang-kita po ninyo na medyo nagsa-south ang kanyang tracking. So itong area ng Central at Western Mindanao medyo nanganganib sa mga malalakas na ulan na dala itong bagyong ito. Okay? So malalaman natin sa latest track natin na release natin na 8 p.m. based on the 5 p.m. position kung saan ang new track nitong bagyo. Kasi ito yung latest ng tinatawag natin Google DeepMind AI model ng Google. Mukhang sa latest na yon, same pa rin, similar dun sa mga tracks ng mga weather agencies.
But again, yung cone of uncertainty ang nagpapakita dyan na yung bagyo ay posible pa rin dumaan dito sa may baba. Mayroon iba dyan sa may baba. So, until nandyan siya sa cone of uncertainty, delikado po yan. Pati dito sa may area po ng Visayas kapag umakyat po siya. So, yan po ang latest na yon. Wala pa yung 8 a.m. run ng Google DeepMind. Baka later tonight pa po ilalabas. Now, ito yung rain forecast for the next 3 days para makita ninyo. So, later this evening, yan mga puting kaulapan na yan, yung puting graphics na dumadaan sa Mindanao, yan yung intense rainfall na yung 3-hourly rain po yan. Okay, ito yung 3-hourly rain ng ECMWF. Mukhang intense po ang pinapakita dito. So, dadaan po sa may Caraga, northern parts ng Davao region, and then lalabas dito sa may Lanao at Cagayan de Oro area. Okay, and then dito sa may Zamboanga del Norte area, sa may Zamboanga Peninsula. So, yan po ang pinapakita niyan. And then Friday morning, target po yan sa may Southern Cebu, Southern Negros, hanggang dito sa may Sulu Archipelago, yung grabing ulan na dala ng bagyo. Yung 50 to 100 millimeters na ulan naman po ay nandito lang sa may area ng Visayas at sa ibang parte ng Mindanao. Ito yung 24-hour rainfall accumulation forecast. So, kung titingnan natin yung 5 p.m. today hanggang 5 p.m. tomorrow at nakita ninyo ang buong parte po ng Central at Western Mindanao ay damay na rin itong intense rainfall of more than 100 millimeters. Kaya ang pag-asa nasa 100 to 200 millimeters ang inaasahang rainfall. At gayon din po dito sa may area po ng northern part ng Caragas sa may Surigao provinces. Then, pagdating ng buong Friday, ito po aakyat dito sa may area po ng Western at Central Visayas kasama po ang Negros Island region. So may 50 to 100 millimeters po kayo. May ibang areas o patches ng more than 100 millimeters. I think may more than 200 millimeters ang pag-asa, or baka doon lang sa 100 to 200 millimeters ang pinapakita nila. So check lang ninyo sa website ng pag-asa. So yan po, ngayong Friday, grabe po ang pinapakitang posibleng ulan dito sa may Zamboanga Peninsula. So medyo delikado po yan sa mga possible pag-generate ng flash floods at landslides kapag ganito po isang buwan na ulan na ibabagsak in 24 hours. Okay? And then pagdating ng Sabado, ito pong grabeng ulan ay pupunta po dito sa may Hilagang Palawan kasama po ang Calamian Group. So mag-ingat po kayo lahat dyan sa may Northern Palawan, sa may El Nido, sa may Coron, Busuanga, Taytay, Cuyo, dahil po baka umabot din ng 50 to more than 100 millimeters ang ulan sa araw lang po ng Sabado. And then by Sunday, ito po ay malulusaw bilang isang remnant low sa may West Philippine Sea dahil po sa pagbaba ng surge sa Bamiyan. At may good news tayo sa epekto ng shear line. Mukhang mahina ang shear line. Sa darating pong Sunday at Monday, may mga isolated showers lang o thunderstorms dito sa Bicol at Northern Samar. But still, pagdating ng Tuesday, February 10, mag-organize o mag-reorient yung shear line dito sa may Eastern Visayas. But again, ang forecast nito is more than 4 days. So, baka magbago pa po ito. So, babantayin rin natin ang possible approaching shear line dahil po sa pagbaba ng surge ng amihan. Papakita natin sa inyo maya lamang ang surge ng amihan sa ating wave forecast. Ito yung live observation hourly rainfall from Pag-asa panahon.gov.ph website. So nakikita ninyo na yan live as of 5 o'clock na yung hapon. Itong mga heavy rainfall na nangyayari na yon dito sa may Butuan. Kita ninyo yan. 12 millimeters. And then Agusan del Norte, nasipit. Meron din dito sa may malapit sa Cagayan de Oro, sa may Muscat Claveria, 11.5. Ito malapit. Opol Misamis, malapit sa Misamis Oriental, malapit sa Cagayan de Oro. Ito sa may airport. So may moderate rainfall na rin. The rest of Davao region may moderate rainfall. While sa may southern part ay wala masyadong halos zero pa rin ang mga ulan.
Dito sa Zamboanga Peninsula, yan, may mga grabe na rin ulan sa may Sindangan, Zamboanga del Norte. Heavy rain din sa may Dumingag. At ito naman yung moderate rainfall sa may Don Victoriano, Misamis Occidental. Gayon din po dito sa may La Libertad, Zamboanga del Norte, nasa 4 millimeters moderate rainfall. So, lalo pang dadagdag yan ngayong gabi dahil papalapit po yung mga kakapal na ulap na dala itong bagyo. Cebu, nagkakaroon na rin ng moderate to heavy rains. Okay, yung eastern sections ng Cebu. So, we will keep you updated. Pagbalik natin bukas sa next YouTube at Facebook video analysis natin, bibigay natin sa inyo yung latest mula sa panahon.gov.ph live AWS observation. Galing po ito sa Pag-asa. Search lang po ninyo ang Pag-asa para ma-view ninyo yung mga live weather stations. Sa alon, ayan po, 3 to 5 meters pa rin ang mananatiling sa may East Philippine Sea. Then mag-extend dito sa may Sulu Archipelago sa Friday, pag-exit dito ng bagyo. Ayan po, nakikita nyo dito na umaabot po ng 3 to 5 meters din. And then hina na po, babalik sa 2 meters, 2.5 dahil po sa paglusaw nitong bagyong ito. But still, meron pa dito umaabot po ng 3 meters ang alon. So the rest, balik na po sa 1 meter, dito 2 meters. And then kita nyo sa taas, yan na po ang surge ng Amihan. Masdan nyo yung pulang yan. Kasi ito po yung mga ulan dito ay, yung alon, corrected, okay? Alon po ito ay umaabot po ng 5 meters. Pag i-slide natin ito sa linggo, Lunes, parang dugo na bumababa sa karagatan ng Pilipinas. Yan po ang malalaking alon dala ng blast o surge ng Amihan, cold surge ng Amihan next week. Simula linggo hanggang February 11 or 12. So, mapanganib po yan sa mga sasakyang pangdagat. So, wag muna pong pumalaod sa may dagat Pilipinas dahil po may papalapit na surge ng hanging Amihan. Now, ito na yun ang latest wind signal sa Pag-asa. Nakataas pa rin ang wind signal number 2 sa malaking bahagi po ng Caraga, Northern Mindanao. At tinaas na rin sa Misamis Occidental, Siquijor, Southern Bohol, Southern Cebu, Southern Negros Oriental, Southern Negros Occidental. Signal number 1 naman po sa ibang bahagi po ng Central at Western Mindanao sa may Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, Lanao del Norte, Lanao Provinces, okay, Bukidnon, Davao del Norte, Davao de Oro, Davao del Sur, Cotabato, Maguindanao del Norte, Davao Oriental. So napakalawak, okay? Pati dito sa may parts ng Eastern Visayas, Leyte, Southern Samar, Southern Eastern Samar, Cebu, rest of Cebu, rest of Negros, rest of Palay ay nasa wind signal number 1. Ganyan din po dito sa may Southwestern Romblon. Okay, dito sa may Sulu Archipelago kasama ang Cuyo, okay, ang Southern Mindoro, Calamian at northern part ng Northern Palawan. Nasa wind signal number 1. Okay, so mag-iingat po. May mga storm surge warning po dito sa area na ito na umabot ng 1 to 2 meters ang laki ng alon. Dito po sa mga nasa wind signal 1 and 2. Okay, so dyan muna natin tatapusin ang pinaka-latest update. It's been 20 minutes since we started at bukas we will give you another update. Pray natin na sana ng gabi hindi masyado kalakasan ng ulan but nakikita natin sa computer models. Remember, ang ECMWF, although siya ang pinaka-accurate pagdating sa rain modeling, okay? May mga mahabol na yun, AI, but still at this time, yung ECMWF ang accurate, mataas ang percentage of only 44%. Remember, 44% lang po yan. Okay? Kasi hindi talaga na-forecast 100% ang weather. Si God lang na-forecast niya 100%. But we're still trying to get there. Yung mga tracking ng bagyo nag-improve. Now na yung 24 hours to go. But sa ulan, nandun na rin tayo. Medyo naging accurate na rin yung mga rainfall. Kagaya ng last year at ngayong taon, si Ada, yung 100 millimeters na ulan sa Naga, ay tumpak po. Nag 100 millimeters ang measurement ng ating mga weather stations. So it's a useful tool, itong ECMWF rain model. So kailangan
in the next few years baka mag-improve pa po dahil sa AI. May AI din ang ECMWF. Okay, yung AIFS ng ECMWF. So, yan muna po ang latest. Ito si Mike Padua, Mr. Typhoon, nagpapaalam. See you again tomorrow. Mag-ingat po kayong lahat dyan sa Mindanao at Visayas. I hope na kakaos kayo sa pagdaan po nitong maulan na panahon ng bagyong si Basyang. Stay safe always. And thank you so much for watching our channel. God bless po sa inyong lahat.